Shopee. Yan, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 lanes.
Malinis ba ang tubig na yung iniinom? Ang tubig nyo ba'y pinakukulo pa? Madalas ba mananakit ng tiyan ng inyong kapamilya dahil sa diarrhea o binublaan ng malinis na tubig? Gumamit ng Aquatabs Drinking Water Disinfectant Tablet. Ang tubig ay buhay. Focus on sodium is the generic name of Aquatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Oh.